Huli natin. Wala pupuntahan na akong iba yan. Naskan. Yan. Huli. Dali. Ka. Huli. Huli. Iwasan pa, hindi na. Balik ulit. Ito lang ito. Na. Kukulo na. Yung dilaw. Good.
Hindi mo hinalo ah. Hindi na yan. Yan ang konting bawang. Okay na. Tama na yan? Ito na. Kulo. Sandok. Pwede nang hanguin. Hangoy mo na. Saan nilagay? Matutunaw yan. Plastic yan eh. Tanggalin mo na ito kasi maubos. Pag maluto, kukunti na. Palaya, sarap. Kain. Gusto ang palaya. Sarap. Lambot. Sini. Palaman ng sili. Sobrang lambot na ito. Nandito yata lahat ng ampalaya. Dito? Tingnan mo. Kala ko nandito lahat. Hindi ka ko itapon. Marami ng mga aso pala. Kinain mo yung sili, no? Ba? Mapahinga ako kutsara, ma.
Bawal makakain sila ng buto, master. Maputa. Bawal sila dito may bago, master na. Gagalisin. Ano ba yung master? Hindi. Ba't? Kapitbahay ko dun. Ang gaganda ang puti siya. Hindi man na nagkakalis. Makain ng bagong yan, ha? Pa. Puntahan mo, ma. Sabi ko, kakauwi lang kasi namin, galing kami dyan. Hindi sa lababo. Na. Bus na ako. Na.